Ngayon naman ay samahan niyo muna kaming maglakbay patungo sa Palawan. Virtual na paglalakbay man, ngunit tiyak na kayo'y masisiyahan at marami rin kayong malalaman. Ang Palawan ay mayaman sa likas na yaman, magandang tanawin at hindi lang yan. Mayaman din sila sa mga katutubo o mga tribo. Kaya halina kayo, samahan nyo kaming maglakbay patungo sa Puerto Princesa. Isa nga ang tribo ng Batak sa mga naninirahan sa Puerto Princesa. Day, did you know that Batak is the most endangered tribe in Palawan and they are located or living in Puerto Princesa City and Rojas, Palawan? The word Batak means mga tao na mga bundok o forest keepers and hunters. People believe that they are the first inhabitant of Puerto Princesa 50,000 years ago. Ayan, sinasabi na ang tribo po ng Batak ay isa sa nanganganib ng maglaho na tribo sa Palawan dahil nga po sa ilang mga dahilan na atin pong malalaman sa mga susunod na video. Tinaguran po sila mga forest keepers and hunters dahil nga po naniniwala ang mga tao na sila ang unang nanirahan dito sa Puerto Princesa. Ibig sabihin po, noon pa lamang sila na ang nangangalaga ng kalikasan, kabundukan at kagubatan ng Puerto Princesa. Sinasabi po kasi na ang mga Batak ay malapit po sa kalikasan dahil dito po sila nabubuhay. Dito po sila kumukuha ng kanilang pang-araw-araw na pangailangan at source of income. Batak are nomadic people living beside also the river where natural resources are still abundant for a period of time and transferred to another. When we say nomadic, sila po ay mga lagalag. Ibig sabihin, palipat-lipat din po sila ng tirahan o pupuntahan na kagubatan. Kapag alam po nila na hindi na po sapat yung ibinibigay ng kalikasan sa kanilang pangangailangan sa araw-araw, kaya pupunta po sila sa mga ilog, sa mga kabundukan pa na meron na namang panibagong pagkukunan ng pangailangan nila sa araw-araw o product na kanilang mapapakinabangan. The number of their population from 1,000 are now around to 500 and less than 100. Their head pa daw at around 90 years old is afraid of losing their heritage because of the continuous influence or influx of migration and destruction of the forest because of the culprits. Ayan, sinasabi po na ang number ng kanilang lahi ay unti-unti na pong nababawasan. Base po sa pag-aaral, ang mga Batak po ay isa sa mga tribo na nakakaranas din ng malnutrisyon. Sinasabi nga na kapag ang isang pamilya ay may anak na 8, isa o 2 lamang ang nabubuhay. Kaya naman sinasabi na ang mga kababaihan ay napipilitang mag-asawa sa ibang tribo. Kaya ilan sa kanila ay hindi na pure na Batak. Sa kasaysayan, sinasabi na ang mga Batak ay mayroong magandang relasyon sa kalakalan sa mga incheck o pagpapalit ng produkto. Sinasabi rin na ang mga Batak ay mayroong malapit na kaugnayan sa mga tribo ng Negrito dahil sa panlabas nilang katauhan. Merong maikling kulot na buhok at maitim na balat. As I mentioned a while ago, na ang mga Batak po ay tinaguri ang forest keepers at hunters dahil sila nga po ang unang nanirahan dito sa Puerto Princesa, na ibig sabihin halos sila ang may karapatan sa pangangalaga ng kalikasan. But way back year 1956, sinasabi na after the first road was built through Batak land, huge of settlers came
to the region and Batak abandoned their lowland. Nung nagkaroon po ng daan patungo sa tribo ng mga Batak, ay doon na po nagsimula na sirain ng mga lowlanders ang mga kabundukan, kaya naman napilitan pong abandonahin ng mga Batak ang kanilang tahanan. At year 1969, the Philippine government tried to resettle the Batak and turn them into permanent farmers, but they failed and great damage was done. So sinubukan naman po ng Philippine government na ayusin at ibalik sa mga Batak ang kanilang sinasaka, ngunit sila po ay nag-fail dahil nga po sobra na po yung na-damage. Year 1980s, logging companies invaded the most remote areas of Batak territory, felling vast swaths of kauri tree. Taong 1980s ay nakapasok na rin po ang mga logging companies sa tribo ng Batak at unti-unti rin po nilang pinuputol ang mga puno na kagaya ng kauri tree na pinagkukuhanan po ng mga Batak ng dagta o isa po sa kanilang produkto na kanilang ibinebenta upang magkaroon po ng pambili ng kanilang pangailangan. Year 1997, the Philippine government passed an Indigenous Peoples' Right Act to protect their land and way of life. Nung naipasa po ng Philippine government ang act na para po sa mga indigenous people, ay nagkaroon po muli ng pag-asa ang mga Batak upang bumalik sa kanilang tahanan at mamuhay muli ng payapa at masagana. Kagaya ng ibang mga tribo, meron ding paniniwala ang mga Batak. Sinasabi na they believe in good and bad spirits who dwell in trees, rocks, and mountains, because they believe that good deities guide them in their hunt, provide them with good harvest, and keep them in good health. Ibig sabihin, meron din silang mga Diyos-Diyosan o mga Diyos na gumagabay sa kanila na nananahan sa mga puno, sa mga bato at sa mga kabundukan. The Batak believe in a principal soul which resides in the head of a person and 4 other minor ones. During sickness, the soul leaves the body, and it is only the shaman performing the necessary rituals who can recall their soul and bring back the man to health and life. Ang mga Batak daw ay naniniwala rin sa mga kaluluwa. Kapag mayroong sakit ang isa sa kanilang tribo, naniniwala sila na mayroong espiritu sa kanilang katawan o sa taong may sakit, at yung pinakapinuno nila na tinatawag nilang shaman, siya ang gagawa ng ritual dahil siya ang may kakayanang paalisin ang kaluluwang iyon na nasa katawan ng may sakit, at upang bumalik na rin ang dating kalusugan ng taong iyon na mayroong sakit. Sinasabi rin na sila ay naniniwala na kapag gumawa sila ng mabuti sa kalikasan, ay bibiyayaan sila ng masaganang ari. Kapag inabuso naman nila ang kalikasan, ay paparusahan sila ng kanilang Diyos at mga Diyosa na siyang magdadala sa kanila sa matinding karamdaman. 7% sa tribo ng mga Batak ay Kristiyano at ang 93% ay ethnic religion. Dumako naman tayo sa kanilang main products at arts. So, Batak Craft has used design background to innovate products that represent the craft traditions of the Batak and stand out as statement pieces in our backers' homes and wardrobes. So, isa sa inspirasyon ng Batak tribe sa paggawa ng kanilang mga produkto ay ang kanilang mismong sariling tradisyon. Dahil may paniniwala sila na sa pamamagitan nito ay mas umangat na maging popular ang kanilang mga produkto. Madalas ay inspired din ang kanilang mga produkto sa kalikasan, na kung saan ang kalikasan ay isa sa pangunahing pinagkukunan nila ng kanilang kinabubuhay. Batak Craft has a 3-phase development plan. Establish basket production, develop craftsmanship and innovate designs, increase tourism through basket weaving workshops and cultural presentations. Batak Craft is a revenue-generating project and relies on basket sales, course fees,
and donations to expand operations. The cultural documentation aspect of the project will also earn income by creating books and videos for the public. Ang proyektong ito ay nakatulong sa karagdagang kita ng Batak Tribe sa paggawa nila ng kanilang produkto, katulad ng basket na kanilang ibinebenta at mga donasyon mula sa iba't ibang tao. May ilang dokumentaryo din at mga ilang article na pwede makita sa TV at internet na pwedeng gawan ng libro at videos about sa kanila kung paano sila mamuhay, kung ano yung kultura nila, mga tradisyon, mga source of income na pwede makatulong para mas makilala pa ang kanilang tribo. Nabasa ako sa internet na tinatawag na Batak Craft, Traditional Skills and Livelihood Development for the Vanishing Batak Tribe, documentary by Lara Alaysa Freire. So ito ay isang proyekto na nakatulong sa Batak Tribe dahil ang proyektong ito ay nagsagawa ng fundraising noong taong 2017 at nakatulong sa pag-promote ng kanilang mga produkto. Nakalagay din dito yung mga produktong ibinebenta ng mga Batak, katulad ng kwintas, bracelet, iba't ibang klase ng accessories na pwedeng ilagay sa mga kasuotan. At yung kanilang main product na basket ay andito rin. Example of their main products. Bugyas is a type of small basket made from species of bamboo called lawas or buko, and this was produced by the Batak women in support on their livelihood. They used the small sizes of bugyas for vegetable product like onion, garlic, and ginger, and also for sugar, coffee, salt, etc. As well, the bigger size of bugyas were used for gathering the rice. Ang bugyas ay isa sa kanilang pangunahing produkto. Mga kababaihan ng Batak Tribe ang gumagawa dito dahil sila ang may kakayahan o may kaalaman sa paggawa nito at sa pagdidisenyo ng bugyas. Ginagamit ito upang paglagyan ng kanilang mga ani katulad ng sibuyas, bawang, luya at maging ng asukal, kape, asin at iba pa. Ang malaking bugyas naman ay ginagamit upang paglagyan ng ani nilang bigas. Ginagamit din ito upang paglagyan ng iba't ibang produkto katulad ng mga prutas at mga gulay. Ang bugyas ay gawa sa ibang uri ng kawayan o ibang species ng kawayan na tinatawag na lawas or buko. Payakat. This is similar to the bugyas but it has holes in the bottom. So the purpose of the hole is to immediately drip water from the basket. Payakat used by Batak women for their fishing. They put their bolt and fish that they caught from the river. Malaki ang pagkakapareho ng payakat sa bugyas, ngunit mayroon itong butas sa ilalim. Ginagamit naman ito sa pangingisda bilang sisidlan ng isdang kanilang mga nahuli. Ang butas sa ilalim nito ay para hindi mapuno ng tubig ang loob. Balula. This is indigenous basket made of rattan or like a backpack that is usually used by the Batak men for their hunting activity in the mountain and in the forest. They put all products gathered in their hunting activity inside the balula, such as almasiga, which weigh about 60 kilos. They carry this on their shoulders. They also use this for rattan, wild boar, vegetables, slash, and burned rice, and fruits. Tumako naman tayo sa kanilang performing arts. In placating and supplicating the divinity's spirit world, the Batak use incantations, musics, and dance in ritual performances. Music is provided by female instrumentalists who pound on rudimentary drums and strike bamboo tubes with sticks. The drums, called kalag, are usually made from dried animal skin, drawn tight over a piece of hollowed wood, and lashed into it by means of a coiled rattan ring. Some other musical instruments are tipano, agong, bobandil, sabagan, lantoy, lampung, gimbal, kodian, budlong. The three dances exemplify the present Batak hierarchy of dances. These are sarungkay, bugsay-bugsay, and patarusan. The three dances exemplify the present Batak hierarchy of dances. These are sarungkay, bugsay-bugsay, and patarusan.
Dumako naman tayo sa kanilang mga kasuotan. For men, the men wear it by winding it around their waistline, down between the legs and back, with the loose ends tucked in and allowed to hang out. The Batak male usually has two sets of bark cloth. One is for everyday use and is undecorated. The other is decorated and colored, usually yellow and red. Colors are extracted from vegetable dyes. Tied to his bark cloth is a small rattan or bamboo container for tobacco and betel nut. For women, the women fashion their lower body covering out the same kind of materials, except that being skirt-like, their bark cloth is wider and wound around their lower body and loosened in front. Some acquired cotton cloth which is then cut into a variation of the tapis. Like the menfolk, Batak women do not cover their upper torso. Adult women usually strap a band around their waist, made of several rings of colored rattan strips. To their tapis belt is tied the container for their betel chew and tobacco leaves. The three dances exemplify the present Batak hierarchy of dances. These are sarungkay, bugsay-bugsay, and patarusan. These are the proto-theatrical rituals of the Batak. Kuma, the group re-identification ritual. Runsay, the group ancestral spirit worship ritual. Kambay, the Thanksgiving ritual. Sagda, the vengeance ceremony. Okay, in addition to their food na pinagkukuhanan, in addition to food item, they also collect forest products such as rattan, resin, and honey, which they bring to lowland to traders to sell for cash change or exchange for clothing, rice, salt, or metal in implements. And lately, they have begun to practice growing vegetables, fruits, root crops, and rice. Yun yung sinasabi ko na ngayon, sa panahon ngayon, natutunan na rin nilang magtanim ng sarili nilang mga pagkain, sariling halaman. Hindi lang sila umaasa sa kagubatan, kundi meron na rin silang mga sariling mga pinagkukunan. Okay, let's go naman tayo sa number ng kanilang lahi, or ilan na lang ba yung mga lahing natitira sa kanila. Because of the poor situation of Batak tribe, they suffer from malnutrition and severely affected by population to progressively decrease. The number of their population from 1,000 are now around to 500 and less than 100. It's around 500, diba? Pero ang nakalagay dun is 300 na lang o mas mababa pa sa 300 yung mga lahi na lang na natitira. Dahil nga, diba, sabi niya na dahil sa situation or ng mga Batak tribe, nagsasuffer sila sa mga malnutrition. Ang ibig niyang sabihin dito is, diba, kapag ang mga tribe, pag natumitira sila sa mga kagubatan, ang kanilang mga pinagkukunan na pagkain ay yung mga meat or something nang gagaling sa kagubatan. Hindi na nila nakukuha yung ibang nutrients katulad sa mga pagkain ngayon na meron tayo. Sila, yung mga pagkain nila is mga crop fruits, mga pagkain na baboy ramo, ganun yung mga kinakain nila. Ibig sabihin, kulang pa yung mga nutrients na nakukuha nila. Diba nung una kasing panahon, ganun yung nagiging setup ng pagkain nila. Ngayon, diba, napakarami ng pagkain na nakakain sa atin, sobrang dami na. At iba-ibang mga pagkain yung nakukuha natin, mga nutrients na nakukuha natin sa mga ibang pagkain. Dumako naman tayo pag-usapang kanilang mga lingwahe ng Batak tribe. Ang mga Batak tribe ay nananatili pa rin ang kanilang lingwahe sa kanila dahil hirap pa rin silang magsalita ng Tagalog o ibang lingwahe katulad ng, kumbaga, sa lugar nila merong dalawang lingwahe, iba pa yung sa kanila, mas na alam pa rin nila yung sarili nilang lingwahe. Hindi pa rin naaalis sa kanila yung lingwahe na meron sila. Pero sa panahon ngayon, dahil meron ng school or may sarili na silang paaralan na pinatayo ng pamahalaan, mas natututukan na sila o mas natuturuan na rin sila kung paano sumulat ng mga abakada o matutong magbasa at natututo na rin silang magtagalog. Pero marami pa rin sa kanila na sa kanilang tribo ang mas kabisado pa rin o mas matatas pa rin sa pagsasalita ng kanilang salitang Batak tribe, Batak na lingwahe.
kung nagiging civilized o nahaluan na ba ng modern world ng ang mga Batak tribe? Are they become civilized? During the past 3 decades, Batak population and culture were critically influenced and affected by contact with the outsiders. There has been a continuing influx of settlers into the Batak area. Capitalists and politicians were also able to open the mountains of northern Palawan to logging operations. This has brought changes in customary of their group. Much of the Batak traditional culture is also lost. Sinasabi rito sa mga salitang ito na dahil din sa mga nangyari din kasi na marami ng mga foreigners or mga ibang mga dayuhan na pumupunta na rin sa kanilang lugar at marami na rin na pumapasok ng mga turista sa kanilang lugar kaya masyado na rin nai-impluwensyahan yung kanilang tribe at napapalitan na yung iba nilang mga ginagawa. Kaya medyo nag-aalangan na ang mga kanilang tribo at yung mga kanilang captain dahil masyado nang napapasukan ng ibang tao or ibang lahi ang kanilang tribe. Ayun, at aalangan na rin sila dahil natatakot na rin sila at unti-unti na rin nababawasan ang kanilang lahi at unti-unti na rin nawawala ang mga traditional na kultura na nagmula pa sa kanilang mga ninuno. Dahil nga sa mga nangyayari at unti-unti na rin nawawala yung mga pinagkukunan nilang pagkain, gawa na rin ng mga paglalaging or mga pagputol ng puno ng mga outsiders or mga dayuhan na pinapayagan lang din naman ng government na pumasok. Good day everyone! In this lesson, we will tackle about Palawan tribes. One of it is the Tagbanwa. There are 5 facts about Tagbanwa tribes. First, the Tagbanwa are some of the oldest people in the Philippines. Research has found that the Tagbanwa people may be descendant of the Tabanman from more than 16,500 years ago. Nangangahulugan lamang na isa sila sa orihinal na nakatira sa Pilipinas. Second, they have sovereignty over their own land. The Tagbanwa tribe of Coron were given a certificate of ancestral domain title for more than 22,000 hectares, both land and sea. Ang Tagbanwa tribe ay mayroong karapatan na mag-manage sa kanilang lupa at sa kanilang mga yaman na ang importante ay mapanatili nila ang kanilang tradisyon na hindi mawala sa kanila sa paglipas ng taon. The third one is the religion of Tagbanwa. While the majority of the Philippines follow Catholicism, the Tagbanwa tribe maintains their spiritual religion and devotion to their deities through ritual, dance, and music. Since napapanatili nila ang kanilang karapatan sa kanilang sariling lupa, maraming spiritual landmarks sa Coron Island na pinoprotektahan mula sa turista. Ngunit 2 lawa lamang ang open sa publiko. Ito ay ang Karangan Lake at Barracuda Lake. Fourth, the Tagbanwa are traditionally musical people. During many rituals and traditions, the Tagbanwa use an assortment of instruments, many of which are traditional to their land and history. Mga halimbawa ng mga instrumento ay ang mga nose flute o babarak or boat flute o kudlong na gawa sa puno. Pero sa ngayon, nananatiling ginagamit ang mouth flute o tipano at ang traditional gongs babandil. Lastly, the Tagbanwa have their own language. There are 3 main dialects within the Tagbanwa. First, the Aborian Tagbanwa, Kalamian Tagbanwa, and Central Tagbanwa. Mayroong 120 at 175 wika at dialekto ang Pilipinas at mayroong 3 pangunahing dialekto ang Tagbanwa. Sa paggamit ng kanilang wika, nakasasalita rin sila ng lokal na dialekto ng Palawan. Ang ilang bahagi naman ng community ay
ay nakaiintindi rin ng Tagalog, Batak at Kuyonon. The creative crafts of Tagbanwa. The Tagbanwa of Palawan carve for the sheer fun of it. And it's probably why is the Tagbanwa wood carving stand out as one of the most exciting of indigenous Philippine wood carving. Tagbanwa wood carving is unique because it incorporates a technique of completely blackening the surface of the wood and bringing out white portion while etching the design. Some of the objects carved are manmanok or a rooster. Next is a ritual bowl. Next is kiruman or a turtle. Second is the kararaga or a native bird. Next is dugyan or a small ground animal. Next is lizard, and last is wild pig. Carved animals are used with rice, betel nut, and other offerings to attract the deities and spirit relatives in the pagdiwata rituals. The bayong-bayong, a so-called a soft rice basket called bayong-bayong, are made with a different, unusual shape. These square base and round tops. To produce interesting block and V-shape, the plain buri side suffused with color buri. Color is woven into a tagbanwa basket with the use of dye palm leaves. The tingkop is the harvest basket. These baskets are made of blackened and natural bamboo, which makes the design stand out. The cone-shaped type of basket is another fine example of Tagbanwa skilled artistry. Using this black and natural color design outside, the center of the cone has the bamboo strip skipped slightly smaller, creating even holes for the screen. The panel effects is accomplished through a close weaving of the bamboo strips toward the top.